Hello everyone, my name is Rosalinda. I am with W in Hong Kong. Today is topic about show money. Gusto ko lang pong i-share uli at lagi ko naman talaga yung ini-explain sa inbox ko kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng 3 months proof income show money. Kasi po, required po talaga sa US visa, hingiin man o hindi, kailangan pa rin po natin mag-ready. Kaya gusto ko lang pong i-explain yung sinasabi kong 3 months ay, for example, ngayon ay June, tapos July, August. Tapos, kapag sinabi ng 3 months proof income, halimbawa, mayroon ka ng old saving. At pagkatapos, pag mag-umpisa na tayo ng 3 months proof income saving at mag-umpisa na tayo sa June, ibig sabihin, kung ano lang po yung sweldo natin, ay yun lang po ang dapat papasok. Kasi 3 months po tayong magdideposito. So, halimbawa po, magsweldo tayo ng 5,000 Hong Kong dollars sa Hong Kong, ay pwede po tayong magdeposito ng 3,000 or 4,000. Basta ang importante po, mayroon po tayong madeposit at hindi po lampas sa 5,000. Kung ano lang yung sweldo natin, yun lang din po ang papasok. At pagkatapos naman po ng June, ay ganun pa rin. Basta mayroon po tayong madeposit at hindi po lampas sa 5,000. At ganun din po pagdating sa August. At ganun pa rin ang gagawin natin, hindi lampas po doon sa 5,000 kasi nakalagay po ang sahod natin kung magkano. Kaya kailangan, kung mayroon po tayong old saving, ay yung 3 months proof income saving ay mag-umpisa po tayo ng 3 buwan. Ibig sabihin, every month tayong nagdi-deposit. At every month tayo nagdi-deposit for 3 months. Pero hindi po ibig sabihin na yung 3 months lang po ang kailangan natin. Kasi kumbaga, halimbawa, yung 3 months lang po natin, kung doon lang din po tayo aasa, hindi po kasya yung 3 months na pang-travel ng Amerika. Ibig pong sabihin, mayroon din po tayong old saving. Kasi kung aasa lang tayo din doon sa 3 months of income saving ay hindi po sapat ang pera natin. Kaya kailangan po talaga, kung ano lang yung sweldo natin doon sa trabaho natin, yun lang din po ang dapat na papasok. Ibig po sabihin, mayroon po tayong old saving at mag-umpisa po tayo sa 3 months of income saving. Ibig sabihin, ito po yung dadalhin natin sa US Embassy during interview. Ibig sabihin, 3 months tayong nagdi-deposit pero mayroon po tayong old saving. Kaya yung sinasabi ko na 3 months of income saving, June, July, August, tapos September yung interview. Ibig sabihin, 3 buwan tayong nagdi-deposit. Kung ano lang po yung sweldo natin, dapat yun lang din po ang papasok. Kasi doon po titingnan kung halimbawa hanapin po ang officer, ang bank statement natin, ibig sabihin po upward na mayroon tayong pera. Kasi ang pagtuturis po ay nakadipin po sa sarili nating document at kung afford ba talaga natin. Hindi po ibig sabihin na mayroon tayong sponsor ay hindi po tayong mag-ready. Kasi kadalasan sa mga kachat ko ay laging sinasabi, I want to go to USA because my provinces provide me. Kung pwede lang po na ganun ang policy, na sila ang mag-provide tapos ma-approve na tayo, ay sana po wala pong nadi-deny sa mga tinuturuan ko. Kaya tips lang, kung gusto po natin magiging successful, hingiin man o hindi, mag-ready po rin tayo ng bank-isipin kasi required po talaga. Kaya yung sinasabi kong 3 months of income, mag-umpisa tayo sa June, July, August, tapos September ang interview. Pero dapat po mayroon po tayong old saving. Ibig sabihin, afford po natin. Kasi kung halimbawa hasa tayo sa 3 months saving, ay kulang pa sa ticket. Kasi mahal lang po ang ticket na yun. Kaya yun lang po ang isi-share ko for today. Ingat po.